Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! Para sa mga nagda-diet o gustong pumayat, makatutulong itong gagawin natin na honey cinnamon with lemon tea. Simulan na natin. Ito yung mga ingredients. 1/2 tablespoon cinnamon powder, 1 tablespoon honey, at lemon. Unang gagawin ay maglagay ng tubig about 1/2 cup. Sunod is yung cinnamon powder. Ang cinnamon ay siksik sa antioxidant na makatutulong para ilabas yung toxic sa ating katawan. Habang umiinit yung tubig, makikita natin na na-absorb na yung cinnamon powder. Pwede na natin itong haluin. Tapos, hintayin lang kumulo. Pag okay na, patayin lang yung apoy. I-strain lang yung pinagpakuluan para mawala yung excess powder. Ilagay na yung honey. Puno din ng honey sa antioxidants at ibang health benefits na makatutulong sa pagdadiet. Panghuli, squeeze lang yung lemon. I suggest inumin ito every morning or 30 minutes before kumain. Ang honey cinnamon with lemon tea ay perfect combination dahil sa cinnamon at honey benefits. Kaya naman try ninyo ito at makikita ang resulta sa inyong pangangatawan. Tutok lang para sa iba pang mga recipe videos. Mag-like, subscribe, and hit the notification bell.